This Pinoy Henyo is brought to you by Mang Inasar. Okay. Time starts now. Tao, bagay. Hindi! Tao, bagay. Hindi! Hayop, Hindi! pagkain, Hindi! pangyayari, Pwede! sa lugar, Hindi! bagay to, Hindi! pangyayari, Oo. Pasko, Hindi! holiday siya, Hindi! schedule, Hindi! lugar siya. Hindi! Yung pangyayari na yun, inaasar niyo ako, Hindi! iniinsulto kita, Hindi! nakaasar ako, Hindi! inaasar ko si Bo. Hindi. May kinalaman kay Kevin, Hindi! may kinalaman kay Bo, Hindi! may kinalaman kay Bonsoy, 1 sa'yo, minute Hindi! 56. sa akin may kinalaman, Hindi! 55. nagkain siya. Hindi! Nakaraan ba to? Ah, Napag-usapan 1 minute. nung Hindi! mga bata pa tayo. Hindi! Napag-usapan ngayon lang. Pwede! Oo. Bakasyon ba siya? Hindi! Malapit na ako doon. Hindi! Malapit sa bahay. Hindi! Malayo sa bahay. Oo. Dito sa subdivision, malapit. Hindi! Kung Sa umong Cavite. bilang, Hindi! Sa inyo. Hindi! 40 seconds. Naglalakad? Hindi! Verb ba to? Hindi. Action. Oo! Action. Oo. Naglalakad, sumasayaw. Hindi! Mhm. Ay, oo! Sumasayaw. Pan-Amerikano. Ah, 20 seconds. dance, dance. Dance? Oo! Dance, dance. Dance, dance, dance. Dance na siya. 20 seconds. Dance na siya. Oo! Huwag ka maingay. 15 seconds. Chick dance. Stop dance. Hindi! 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wah! Ang word po natin ay face dance. Facebook nga pala. This portion is brought to you by Mang Inasar and ano ba yung sponsor natin? Facebook. And Chick Boy. Ah, okay. Adik ka.